Bahalang last week, basta lang road trip. Kaysa first trip, pinuniyay natin. Baka magkabit! La la la. La la la. Pwede na parilig ba? Love yourself. Pagka-anisot sa life na single, wala yung problema, di ka mahasol. Matalagwan sa kapisan, nasa makapangiyaw ka sa madrikot. Ayaw pa ilag sa car, ilag ka sa lindot nga lugar. Hindi pagkahuman man ato daw sa bar.